Nawa din ang disclaimer ay tungkol sa upang barangay na ito kanilang quarantine ito grupo ni ma'am ito grupo ni ma'am ay biro bilang na ako nila quarantine po Vice Pipiras ako, Francisco Pipi. Hindi na lang kung kasbon hindi na ako masarap sa mga hindi biro Asa mag-indong buwan na pe? Indong quarantine. Wak pa ma, ausap itong. Ako sa itong. Oh. Itong na. Balik na po ng schedule ay biro. Pag kami yung permission na nakuran din sa amo kami mo lang ang biro sa ito. Ako karoon na na ilang sa mga mamitibaw. Kumawin sa puno na. At saan ako naman Ihapon.